In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. Now, may tuwa mo lang na sa Jesus ang tayo naman mo para mapasaylo ang salat. Amen. Amen. Ito ko lang na sa Jesus ang ginawa ng luwas. The Lord is touching you. The Lord is touching you. In Jesus' name. I pray. Kining sakit niya iso na siyang lawas sa your bashers. Kung dili ka makinulusol sa mga salat ang dahil na sakit sa iyo. In Jesus' name. In Jesus' name. Kung dili ka makinulusol, mark my word. Just mark my word. Mark my word. I am not joking here. Just mark my word. Kung dili ka makinulusol sa mga salat, dili nga sakit ka na ubalis. Ubalis sa pamilya. It's better to silence kung kikilas niya sa Ginoo dire. Yes, ang matusa na pananginan na kadungog sa pulong sa Ginoo na kinulusol sa ilang mga sala. Pero ikaw, danag-danag ang mga word. It's better you to repent before it's too late. At kinulusol sa mga sala. In Jesus' name, remember, you have family. Ganun yung iba, naakay pamilya. Akay mga anak, akay mga magpapa, naakay pamilya. Si Holy Spirit ang nagutri ang gawang sa balang Spirit. Okay. Check. Check masing-masing. Okay. Jangan. Jangan aja. Ini yang dulu. Okay na. Ha? Thank you. Hello. Ha? Thank you. Good. Okay, sakit? Yan tuhod, hawak, wala tayong sakit. Hallelujah! Hallelujah! Yes, amen. Ayaw ka sa Ginoo. Wala tayong sakit. Sigurado ka? Ha? Pwede na muragan? Wow! Hallelujah! Amen! Ganyan ang isun, kasakit niyang hawak, kasakit niyang tuhod. Okay? Wow! Wow! Pinakit ka na lang yun sa Ginoo. Okay na. Ay, asa man ka? Diliran ka, Nubay. Nubay, kaya naman wala. Kaya naman isa na mo.